na makita yung kalsada eh. So, sobrang pilik. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa panibago nating vlog. Sa video na to, susubukan naman nating mag-loop. Yung paikot-ikot lang. Simula dito sa access road. Aakyat tayo ng Kadaklan via Luacan Road. Bababa tayo ng Happy Hollow at aakyat tayo ng Baguio Country Club. Papasok tayo ng Camp para makabalik tayo ng Luacan Road. Kung tutuusin, 16 kilometers lang naman ito. Pero sa ruta na to, madadaanan natin ang isa sa mga pinakamatirik na kalsada dito sa Baguio. Tara! Ayos! Dami sasakyan. Ba't ganyan? Pwede naman tayong dumaan dun sa kabila. Kaso nga lang, biglaan kasi yung pag-angat ng kalsada dun. Kaya mas maganda dito. At meron tayong time na mag-warm up saglit. Dito rin tayo nagtitraining. Kasi nga, paulan talaga sa hapon. Kaya, maganda mag-training sa malapit lang. Mahirap pag lumayo kasi ginabutan ka ng ulan, sipon agad yun. Malapit na tayo sa dulo. Labas na tayo dito. Ito naman ang Luacan Road. So basically nandito tayo sa dulo ng airport. Akyat na tayo ng Atap Trail. Gilid-gilid lang. Kala ko overtake. Ayun ako dun. Yan, Spring Hills na tayo. Spring Hills. Dito na tayo sa Magsaysay. TESDA. Yun. Recovery area na to. Ang ganda. Hindi ka makarecover. Ang daming sasakyan. Ang sikip pati. Ang sikip na sasakyan. Ay, ang sikip ng kalsada. Ayun o. Lilim. Sarap. Ito na tayo sa EPSA. Malayo siguro ang pinanggalingan ito. Right. Papasok na tayo ng Kadaklan. Dito tayo sa kanan. Kasi yung kaliwa kaya papuntang town. Tara. Rani na. Hi. Ayun na. Ang ganda mag-bike dito. Hindi mapuno. At ang ganda rin mag-vlog dito. Hindi ka makakapagsalita. Yan na. Hindi na lang. Recovery. Pahinga. Ay. Tanggal na ako ng mask pero
talaga. Ang ganda. Ay, parang nagagaling mo lang dun sa mabahay na lugar. Pagdating mo dito, mapuno, walang bahay. Sarap. Dahan-dahan lang. Ay nako, kukulangin nata yung 36. Pagdating mo dito, kala mo tapos na yung climb. Pero meron pang isang papitik na climb. Saniguradong makunat yan. Kasi pataas na itong pinaroroonan natin, tapos may parang pataas pa ng konti din sa sulit. Antindi, di ba? Bukanan pa lang yan. Pero okay lang. Pagkatapos niyan eh, downhill naman. Baba na tayo ng Happy Hollow. Pa. Next week dito tayo mag-ensayo. Ang lalim talaga. Hello. Ang ganda. Ang ganda sa ngayon. There's a calm between the storm. Before pala. Try nating utay-utayin mamaya to. Utay-utayin. Ito na. Akit na tayo. Grabe. Ang tirik talaga. Weh. Ay, grabe.
pahinga. Grabe. Kita niyo yan. Grabe. Nakatayo. Yan, utay-utay lang. Ayos. Tunog yung gear ko. Ayun o. Ayos. Pasukin kaya tayo dito. On. Nababa na din. Ay, grabe. Sarap ng hangin. Manure. Ay. Sarap ng camping dito. Ang lilim. Ang lamig pa ng hangin. Yahoo! Sarap! Ayos! Hindi na kailangang magpidal. Ang sarap! Sarap mag-bike! Bawal di bangit? Ayos ah. Wanda yo. Na-detour tayo. Wow. Ang sarap mag-detour. Ay naka. May jeep pa sa likod.
diba? Magutan din itong mga to eh. Relax lang. Scout Barrio. Doon tayo galing kanina. Doon tayo pumasok. Ay. Ayun na. Ayun naman, papasok tayo dito. Poog. Diretso na tayo sa Luwakan Art. At doon na nga nagtatapos yung video.